ining pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mog mga tay, kay paan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud at proteksyong kangatay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man wala, mahilig man uminom uday, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa panginot na butika nationwide. Inutong ko muna initabaka malingawan ko ha. O dyan po kay Teacher Ophel sa Sunshine. Tod mapasiding ako dyan kay Teacher Ophel. Tabi sa Sunshine International School. Mga teachers, good morning Sunshine. Sunshine International School ha. May blessing pala niya na aldaw dyan sa Sunshine Golden Park. Yan. Tapos, birthday celebration ni Brian. Sunshine Sun Brian. Ngunyan tabing Monday 18, tabi kang Agosto. Sige po, Teacher Ophel and Sir Doming Peralta, Dr. Peralta. Good morning tabi sa Indo. Happy birthday kay Brian. At saka, kwan pala dyan sa Sunshine Golden Park, tabi. Blessing ngunyan pong alda. Mamayang hapon yan, ha? Sige po. Salamaton tabi sa pag-imbita. Good morning tabi sa Indo. Alright, now. Didibda muna kita sa national. Nagka-interest kaya ako kainita. Igwa ini mga tugang kilokal na implikasyon. Ano? Igwa tabi ini kilokal na implikasyon mga tugang sa tuya. Si Senador Robin Padilla and Senador Kiko Pangilinan nagkaigwa ki mga exchanges of ideas. Tagustong ang Juvenile Justice Act so penalty duman Chief Ramir gustong ibaba sa 10 anyos. Kasi, kundi ako nasala ha, pigpara basa-basa ko kasubago sa Juvenile Justice Law, mga tugang, baka nagdadangog sa mga frentang abogado dyan, tabi tabi dyan na matibay sa batas, baka nagdadangog naman sa kuyang amigong huwes habang nasa auto, kundi maituklak na. Base duman, mga tugang sa batas na ito, ang age mga tugang na may proper discernment na tabi ang sarong aki, ang edad niya po 18 anyos, Chief Ramir. Pag bilo ka iyan, pag 17, 16, 15, may mga bagay-bagay na may mga circumstances, tabi, pag sinabing minor, na day mo da tabi pwede mga tugang ki-filean ki-kaso. Pero sabi ni Senador Pangilinan, sala ngaya po ang interpretasyon. Dapat da tabi, oras nan sarong aki below 18, naggibunin krimen, dapat palang kan Chief Ramir, iagian sa proseso. Minaagi sa DSWD, may mga proseso yan. Pinaghiling ang discernment nin aki. Kung aram niya o dai, mga tugang ang krimen na sa iyang ginibo, sa pagitabi nin paghapot, kan mga eksperto dyan, inda ko nagigibuan sa palibot ha, kaya dakulo na mga aki, mga teenagers, anday po na-filean ki kaso. Pwede pala na yan na i-file ang kaso. Tangunyan kaya, nagkukusog ang buot na akan mga aki, mga tugang ta, di man niya ako mapafailan ki kaso. Sala pala ang pagtubod
Ang sabi man ni Rubin, Senador Rubin, ang gusto niya, ibaba mga tugang sa 10 years old ang age of discernment mga tugang ninaki. Ibig sabihin, pag 10 above to 8 tabi, pwede mo mga tugang na kasuhan ang yan na teenager na yan, basta below tabi 10 years old. Nata mga tugang tagusto yan gibuhon. Ngunyan ang panahon, kadakol mga tugang kan mga krimen na imbuelto ang aki. Nagkukusog ang buot na ang aki mga tugang minaisip kaan, tas hindi dahil man da, papailan ki kaso. Sala da, sabi ni Senador Pangilinan. Dahil ko arang ko ang tama duman sa duwa. Si Pangilinan, yung author mga tugang kang batas, Juvenile Justice Act, siyang author, siya so nag-interpret kang ginibo niya. Ilingan ko niya na, ganun tayo ni, sabi ko igwa mga tugang kilokal na implikasyon sa tuyang lugar. Dakulong bagang mga minors, mga tugang animbelto ngayon sa pangabas. So iba, mga tugang bibungag sa teacher. So iba, may mga badil. Day mo basta-basta pwede tabi na, day mo mga tugang basta-basta pwede na filean kikaso ang sarong aki. Daa. Kaya lang, ang hiling ko, baka kulang kita mga tugang sa proseso. Taday mo pwedeng pag iyang guminibo, mga tugang, iyon na po iyan. Pabayaan mo na. May proseso da iyan tabi na pinag-agihan. Kulang sana kita sa mga dapat, I do not know sa mga, ang mga naging chief of police baga, may kinaraman tabi dyan. Aram kung paano mga tugang ipoproseso ang siring na bagay. Now, may mga kwan kaya, may mga bagay, ba't ang aki da, aday mo da, basta-basta pwedeng da. Kaya bagangon yan, ang mga teachers, masyado kitang kwan, masyado kitang, makuang kita, malumoy kitang makitung. Ang pagtaramda sa mga teenagers, dapat mas malumanay. Mas magian ang gagamiton mo mga words niyan. Kumpara kan mga nakaaging panahon na kita, pipaulob kita mga tugang, bibadolan kita. Kuda ako, di man ako naka-experience sa pinaulob akong binadolan ako, tapadaba ako ni Papa, kasi Mama. Ika, Jerome, padaba ka, Jerome? Na-experience. Di ba? Ngayon, ang apod ka ito, may piga-apod mga tugang na, ano nga ang apod ka yan? Piga-apod na, ano nga nang apod ka yan? Piga-apod siya na corporal punishment. Corporal punishment, tabi, kan mga panahon. Kaya, ngunyan, iyon ang gustong ibago mga tugang sa satuya tabing batas na dapat databi ibaba so edad. Takadakol dakan mga teenager ngunyan na mga pasaway. Kadakol da ngunyan mga tugang kan mga teenager na mga pasaway. Ay, ang dapat gayud hilingon ngunyan ang mga teenager pa sana may bata na. Bako iyo kwan. Ilingon mo, high school, may mga crush na yan. Elementary, may mga crush na yan. Di ba? High school, may ka-holding hands na andyan tatinam. Ako nga ni, mga tugang, nagkaiba akong girlfriend talaga pagka-graduate ko sa college. May ma-react naman kayo. Baka may mag-upload naman. Wata may umapod. Sana dahil kayo mag-upload. Ilingonin. Kaya, gari, kita kaya sa Pilipinas, dakulong kitang lay. Kaya dahil po masyado mga tugang na implement kitultol. Dahil pa, garo dahil, I do not kung nata, arog tabi kaan ang sitwasyon sa satuya na palibot. Okay, good morning, Henry. Kumusta po si Bagyo? Apo din na sa pag-asa. Harayon po ang kwan, harayon tabi ang, bako harayon ito, harayon tabi si Subagyo. Di po kita, mainit na nga ni di po kita maapektan, di po kita pero pagkahapon da, baka na, bura, di man ako nguyan di ako na ugma magapod sa pag-asa ngunya.
Arog kaning oras. Di lamang ko naog magapod sa pag-asa. Ano, Jerome Ade? Di ako naog makamundo. Alam? Good afternoon po. Kahit to sobra takot sa mga magurang, tadakulon ang bawal. Iyo. Totoo yan. Ate Pita Pacres, good morning, tabi sa imo, ha? Good afternoon, Tabi Henry. Totoo daw yan na pigsabi mo. Teacher ako. Ang estudyante ko, grabe minasuro simbag. Maski ang college student, grabe sinda magsimbag sa teacher. Dahil mo na sinda pwedeng taraman kung ano, tabaka sabihon ka, nang bully ka, iyo. Totoo yan. Igo talaga mga estudyante pong araw kaya na manuro simbag. Gari ka, so pasensya na sa nang kanon mo. Hello? Migo, Yeah. ang grabe na general punishment, Pag maluya, corporal pa sana. kaya magatakoton yan. So, kapitana de. Yeah. Oh. Iba man ang kapitan. Iyo, de, mas grabe man ito. Migo, Ah. aram mo, nangyari sa tuya, dahil protected pinatan mata, tama ka, may pag-abuso ang mga kaakian mo niya na panahon. Giri may punto ito si Robin Padilla. Ibaba mong 10, ilingon ta daw. Di ba? Ano, Migo, Oo. aram mo gaya kita, mahilig kita mag-adapt sa, yan bagan mga arugan ng mga lays, mga bantay-bata, mag-adapt sa ibang nasyon, na bawal pag ng mga aki, pero dapat yan sa tuya, dahil in-apply kay arugan ba, iba mo ng ugali kang Pilipino, Yeah. ang Pilipino ka, basta pinagbigyan mo, minaabuso. Totoo. Kaya tama ito sa mga disiplina ng mga panahon, ng mga maestra, ang Oo. mga aki, takot sa maestra. Oo. Yan, sa mga magurang, takot ang mga aki. Ngunyan baga, hapot o kang naki, mahapot ka pa ngaya. Maghurang ng takot sa akin. Okay. Ito na maestra, kaya baga itong nangyari sa Lanao, Oo. nag-resign baga si mga maestra o dahil na nagralao. Naman, binungag so, teacher? Dahil binagin sa maestro. Ayun pala, yung malita buhay baga ito. Picture ba kasi sa KMGA? Uy, ya. Bako maray ang nangyari ngunyan na panaw. Ale? Ay, maganda. Imagine, ako man siya napati siya sa nagbagtak. Sir, maestra, binagsak man ito. Kaya, Yeah. Nagkatarakot sa iba. Maestra, palipat sa ibang ano. Ang aram mo migo ang teacher, ang professor kaya, minaabot sa punto na ipi-failed ang aki sa grades. Talagang sugarigday naman kaya, grabe naman. Kaya nga ni, bako Ang aram ko ang mga mental health mga teachers, ang pag-iisip ka, bako lang sa estudyante, pati sa magurang, magurang kaya. Kaya nga ni, Migo, bako man siya napati ito so nagbagsak. Oo. May saro pa, Yeah. na maestra, kung natakot na ta, ito din, bako talaga ito, Dinaglaog. deserving na aki. Yeah. Bako man siya magtungan, bako yo. Yeah. No. Kaya grabe ang implikasyon talaga matas tangunyan. Yeah. Na, kumbaga, ang mga aki, maski kita sa experience. Lang yan. Kaya, Okay. tuliyaw na yan. Opo. Matas na baga. Yeah. Okay. Thank you, Migo. Ay, Salamat. Alright. Sabi kan texter ta sa mga schools, binadil ang estudyante below 15 years old ang teacher, Mike binadil na girlfriend sa school. Sa may, totoo po ini. So duman sa Nueva Ecija, sumpak sa street, lambols kada banggi sa Manila. Nahiling ko sa TV ito. Nagrambol sa mga kwan. Nagrambol mga tugang sa mga estudyante. Hello? Pwede. Yeah. Morning. Morning. Tayo ba kang kamunyan mag-upload sa pag-asa? Di man kimarawat na panahon pare. Harayon sa bagyo. Pero pag Ha? pag alas 6, mabilis ka pa sa alas 4. Di man nga ni mainiton. Pero pag nako alas 6, mabilis ka pa sa alas 4 maapon. Pag duty. Lakas ang tagang salbatana ka. Ganyan, iuga kang ka. Basta ba ako? Piriton mo ako, tapunan ko muna. Piriton mo ako. Okay. Salamat. Harayo ang bagyo. Si Harayo tabi ang bagyo. Dahil si Waning. Harayo eh. Dahil po kita apektado kay. Dahil kumapon sa pag-asa. Abo ako. Hello. Hello, good morning, BP. Morning. Actually, so nahiling ko ito sabi mo na pigpapaliwanag ni Senator Pangilinan regarding Jubel na yan.
may punto si Senator. Kaya lang, ang tama man sa batas niya, for me Oo. ang problema lang, taday masyadong nai-interpret kasi ang naka-stated naman, pwedeng kasuhan 18 above. Iyo nga ni Buda. Pero ang punto niya duman, juvenile delinquency baga na ilalaog mo na yan dyan sa sarong facilities, saka mo sa, especially pag nakulao ng krimen niya, saka mo sa immediate. Yeah. Yung baga tama baga ito, pero kung sabi ni Robin Padilla, 10 anyos sa IKBP, 10 years old lang akin mo, do you think na ang utak tama na? Riparuhon man na talaga pwede yan. Di ba? Diba? Ang puntong dumano, ano ba ang naunduman sa laog kang batas na pigsabi ni Pangilinan? Ata na. Maski Dapat bigo ko sa... Oo. Sa butong kimaray, tanganing subatas, maayon duman sa kung ano talaga ang dapat. Yeah. Kita pa pag sabi tao, araw kita kayo na mindset kang Pilipino, for me 18 anyos kaya, o dahil ba na ako makakulong? Yes, dahil ka makukulong, pero may kaso ka mangyayari. Ang alam ko yan, pwede kang kasuhan pag convicted ka, ang sentences mo will be served after once na nabot mo na ang legal age, di ba? Yes. Dapat araw kayo di man kinagigibugod kang pare. Kaya, duman nga na kita nagkakaproblema, BP. Sa implementasyon. Correct. Kasi sala, dahil ko man masasabing sala o tama. Basta for me, gari sala ang interpretasyon mo na at that age, dahil ka pwede kasuhan. Pero kung ipapaliwanag tan paunti-unti sa mga aki, siguro matatauhan. Definitely, aram tang mga aki ko niyan, 9 years old, 10 years old, tatao na mag-Google Tapa. Okay, thank you. Sige, Migo, salamat ha. Sabi kan texter ta, good morning Henry, maski ngunyan sa pagsusyota, dapat aramon mo kung 18 siya, below. Tadipisil ngunyan na panahon baga, gari tama ka man, dapat talaga ang girl, kung lalaki ka, haputon manggil kung perang edad. Kung 18 na siya, above, tama Jerome? Kung babayi ka man, haputon mo ang lalaki, tabay mga lalaki na ang hitsura, gari na sa gari 30 taon na, pero ang edad niya aki pa, di ba? Igamang ki mga girl na ang tindog niya, gari may edad na siya ngayon, 30, 25, 30, pero ang tindog niya, gari senior high school. Adi, iba gari high school siya pag ilingon, o gari college siya, pero pala sa doctoral na. Hello? Yeah, David, sir. Morning, sir. Good morning. Araw po kayo niligi sa Muya. Opo. Hindi sa barangay sa Pagkakay. Opo. Nagkahagi pa sa ng siguro do at tulong si Mana. Makahirap kung tupig para bugbog. Na kung ano edad niya so para bugbog, sari-sari sa lalaki. Ang nagbug kung ito nasa tamang edad dito. Ay, nako. Nasa 40 asig para bugbog siguro 40 sobra 40? 5 na yata. So araw ka. So nagbugbog po 17 anyos. Baliktad. 17. Nay ko, baliktad dadi. Baliktad, ganyan po. Makahirap kung sagot para bugbog niya. Dahil man nga na ito talaga, mato mga sa iya. Dahil makiplano, habol ay karibukan. Di pa ako niya sa naso, kakulugan kang kanlawas. Nagulubag sa pandok, nagkaparano kilulog. Madugoon siya. Para po so nangyari. So aki po, ganyan po, nagbabasay-basay digdi. Free to go everywhere. Depig file lang Free to kikaso do niyo? anything. Depig file lang kikaso kan otoridad? Ano? Depig file lang? Una nga na po, araw nga na po kayo na ang permitong rason ng mga polis, sa inyo nga yan, ibugtak. Igwa ki proseso ka yan. Pandua. Ano man nga nga yan, di kakaso mi dyan. Yung baga ano po ka, physical injury? Man siya nga nito, yung minor da nga At yun na nga ng problema, dapat kan i-file mo lang i-file ang kaso nga ning sa korte kung fiscal o korte magdesisyon kung siya pwede o dai. Nga na ipo sindang di pwedeng senda pa sana. Senda pa sana, pipundo na. Ay nako.
Maski nga ni Poso Piskal, nanaditisilan siya kung anong desisyon ang igibuo niya. Yan sana. Duman may problema, Migo, talaga. May problema doon po sa polis, kanisin ng pasilidad. Oo. Uni man po ang problema. So, sa lokal man, sa munisipyo man, municipal social welfare, magpasilidad. Iyo. Sinindaan. Dahil, kung iba ang sa ikulong mo, dahil man pati ang pwede para isa. 1 year or more, i-ano mo siya, pig-upod na, i-deprive mo siya kan sa iyang libertad. Iyo. Sa moral recovery facility. Oo. Pero hain nga niyan, moral recovery facility, sabi nga ni Senator Erwin Tulfo. O hain Iyo. Tama man. Ang buda, diyan baga, yung pag inaresto mo, dapat may facility bugtakan. Hindi mo pwedeng ihalo sa mga preso, di ba? Di nga patayo nga po, so gusto nito Surason. duman sa batas. Okay. Ngunyan nga so batas yaon, pero dahil nga so, sabi nga implementation you cannot implement kung dahil kang i-implementaran. Okay. Iyan ang problema digdi sa tuta. Sige pa ng korupya. Yeah. Okay. Kopya duman, maray sa US ta, uban sa sildalag ko yan. Tapos ka duman tulos? Taigwa na nga, iinot sa lugar na bugtakan. Yeah. Bago sa batas. Bagong bat, correct. Okay. Hindi sa sa Pilipinas, inot sa batas, ang problema, so mekanismo, Implementasyon. So tao, warara. Okay. Sige, Migo. Salamat thank you, ha. sir. Salamat. Alright. Sabi kan texter ta Chief Ramer, ikabagang iya Tito Henry, paghilingon, gari ka man sa nangya 20 to 30 years old. Sa isip man sa naanoy. Sa style man sa na yan. Hello? Good morning. Good morning, bro. Magayon sa topic mo niyan. May punto na tama, may puntong sala. Based doon sa experience na namin doon sa program, na organika yan, pag may nagreklamo na regarding sa minor ang imbuelto, syempre, i-assist namin ng maayos, and then, makikipag-coordinate kami sa DSWD. Tama. May psychologist pa yan. Child psychologist, di ba? Which is magayon man ang proseso kasi nahahandle, in fairness naman din sa DSWD, nahahandle naman din nila ng maayos. But ang problema, syempre, naghihintay ng ang proseso or ng development yung biktima na kubera na ng maayos ng DSWD. Even the media, hands off na doon kasi na-turnover na eh. Siyempre. Oo. Tapos, sa police naman, pag nasa DSWD na, isang ahensya din ng gobyerno, pag turnover na doon, wala na. Kaya hinahanap ngayon, halimbawa, kung lalaki ang ng biktima, hindi natin alam kung saan ilalagay na shelter. Pero dito sa babae, like for example, sa isang case namin na nangyari way back, turnover namin sa Ligaw. Kasi andun yung facilities ng Ligaw na ano namin sa nasi-isi na sinubaybayan sa nasi-isi yan sa nasi-isi Ligaw. Good yan. Sa nasi-isi basta yung Ligaw. Angel House something yun sa Ligaw. Tapos ngayon sinubaybayan namin na proseso ng maayos hanggang sa nakapanganak siya. Na-handle talagang na-handle naman ng DSWD. Na-handle naman nila. Pero mga lalaki, medyo mahirap. Okay. Medyo mahirap talaga kasi ang mga criminal ngayon, ginagamit ang mga kabataan. Opo. Bro, nagputol-putol ka. Opo. Yung proseso hanggang doon lang. Wala nang follow up kung ano nang nangyayari. Yun. Wala nang Okay. Bro, nagputol-putol ka. Okay na kayo? Okay na? Yeah, thank you, bro. Okay Salamat na, okay na. Sige, thank you. Salamat. Nagputol-putol so
reaction ka ito Last caller natin for this topic, Tabi. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon. Ay, good afternoon. Hello? Hello po. Kada banggi sa Manila ang mga Hoben fraternities, may drug addict, may mga sumpak sa tinampo. Didingani po, 63 years old, pero gari 30 years old pa sana siyang. Hello? Hello? Hello po, Sir Henry. Good Ay. morning. Morning. Bale, ako kasi, Sir Henry, ang reaction ko is, kung dito mariresolve ang poverty sa Pilipinas, dakulon ki mga aki na magkakakot ki Arca yan. Kasi number one, both parents mo yan, nagtatrabaho na. So, sa inang guidance sa parents sa mga aki, pagkakula ninda. Yeah. Kasi busy na ang parents para mag-work, para sa inda. Iyo baga. Kung mariresolve ang poverty sa Pilipinas, nakula ko na chat na mababa ang mga cases na ang mga aki mo niya nowadays. Madala silang guided sa parents nila. Kuda, mga gadgets. More on gadgets mo niya na mga aki. Namumulat sila sa mga gadgets. Kasi duman na lang ang time nila nakakaduman sila sa gadgets Okay. Opo. Maski anong nidang batas kaiyan. Pero kung di nila mariresolve ang poverty, mabalik pa lang po iyan. Saroan sa pwedeng solusyon dyan? Kasi yan man talaga po ang number one na sa Pilipinas. Opo. Yan po na poverty. Yeah. Okay. Salamat po, ma'am. Thank you. Salamat. Very good. Bueno, pagday mo inapunan ang pag-asa, mapundo na ako kang alat ko na, Angel, tagita ko ning paradago, gusto niya talaga maaraman ang kamugtakan kampana o liripot pa sa nakasaba ko dumanza. Mga masyado ka mong mga maisugon ka mo. Baka lamang duty ko niya na araw kaning oras. Good morning. Hello? Hello? Good morning! Una ko, di na mag-upload ka. Sabi mo baga, ma-upload ka mga alas 6. Iyo pala na, adi? Nagapod baga akong before ay 6 o'clock si Ariel? Yes, sir. Oh, oy, kasi rin si Jyoti mo nagpuon. Alas 6, sir. Kaya lang... dapat pala 6:30 ako ma-upload talaga sa imo, adi? Tama pala nag-upload ako sa... na uning si, si VP. Yun, nangani, baya. Kaya nag-upload ako sa imo ngunyan. Dahil ko ta ako ma-upload. Baka wala ka naman. May usipan baga kita. Sabi mo baga, ma-upload ka, lagpas ng alas 6. Iyo man ang ano. Di, oy, kumusta ka na? Wala ka ng sipon, abo, kalintura? Ay, wala naman, sir. Maray-ray na. Okay, di magparapauran, tabat ang panahon mo niyan baga? Ade? Hindi man mauran sa ngunyan. Iyo. Basta mag-ingat, basta sa masunod, iyo man ang nagtuga pa rin ako sa imo na apudan tagang 6:30, adi? Opo. Basta na. Ipasurat ko na sa kay Shara na mapag-apod, ha? Pasensya. So, Opo, sir. Pwede po mag-sorry? Ay, pwede man. Siyempre. Walat ko na. Kaya ko nag-apod sa imo, number one, primero taka, gusto ko mandagog ang boses mo. Yo. Ikadua, Iyo po. si Waning, bago harayon man ito, hay na siya ngunyan tabi, Miss Alexis. Ay, sa ngunyan, sa may bandang, na siya sa may Taiwan. Mali pa, luwas naman ito ng Philippine Area of Responsibility. Possible between late evening, ngunyan na aldaw, or sa agang-aga. So, ayun. Apo. Gusto mo niya, dahil kitang masyadong weather disturbance sige sa Albay. Ade, Bicol? Apo. Oh, okay. Pero, okay. May tataram ko tako ba? Baka madami. Baka may mag-apod na tagaligaw. Ay? Ano po yun, sir? Oy, salamat ha. Hanggang ang oras ang duty mo? Sagod, alas 2 po. Alas 2 ang hapon. Saan ka nangungod? Nag-lunch?
Di din, nasa office. Sa opisina? Isabay ako ka Sir Ariel. Sige. Bahala na muna si Ariel Nguyen Aldaw, ha? Saaga na ako. Sige, sasabihan ko. Okay. Bye-bye. Sige, sir. Bye-bye po. May minamahal at minamahal ako nang makilala ka. Buhay ko'y biglang nagbago. Matibayon man itong caller texter ta di. Timing man. Ang gabos talagang bagay, timing. Hello? Good morning. Ay, morning boss. Kompleto Bigaw may ma-report bigaw tabi, tulo ng reporter ang nakalpila. Kompleto na ang Lunes mo. Gari, parang araw kaya. Ay, ako so para maharap kayan. Talagang very complete. Ano? Very complete. Okay na sa'yo mo. Sige na. Bye-bye. Aramon ta daw mga tugang at mga dagdag na report. Makadagitan kita ka ng mga senior. Bata ka sa hapon, may di naman akong birthday party kay Kuya Joe. Pwedeng sa mga senior citizens. Ay ka nga, grabe ang kaduratan mo, Noy. Sa radyo. Nga ko, madam, sa radyo man sana po ito. Sa personal, dahil mo po kita kaya. Ay, sana nga ya. Sabi ka utong sarong babae. Sana nga ya, Noy. Piga pangajit kang maray. Angel, baby, Mostasa, my report. Good morning, Angel. Dari na ako dito magtahaw rin sa tinampo. Anong sabi ni Kuya Boy? Kung arog mo de, Mata na ka. Bata, may pigkontrata pa sa daw kasubago. Masala na naman kita. hindi ka dapat nagtaram. Tamalay mo, nakadangog ito. Ay, salawahan pala niya yan. Dahil man ang katuyan ko masa nabagnarakak magugmayo man sana. Pag ako nag-ulpara-ulok na ugmo, dabara na ako kinako kayan. Sige. Ha? Sige. Okay. Baka nakamonitor ito, de. Oo, dapat di kayo nagtaram. Dahil pala, ingat kita, Permi, Oo. Ingat pala na. Sabi pa ni Joshua, pasiguro, Permi. So gibo-gibo niya, pick up pala niya sa buhay niya. Bata pala, dahil pa man pala sinda, di. Oo. Baka nasa talking stage pa. Tagtuwa, baga. Ikaw man, baga nasa talking stage Ano sa yung pamay. tigurunan daw ngayon ka na, di ba? Okay, sige, go. Anyways, Titi Henry, yaon ako digdi presente sa Purok sa East, kan Barangay Bigaa, Legazpo City, kung saan digdi mismo VP, itong kasubago bagang epektibo alas 7 nin pagkaaga, ipigpautob ito kan konseho kan Barangay Bigaa, coordinated sa mga magkakanigong ahensya kan gobyerno ni traffic routing, kan mga bihikulo hali dyan sa Primer Distrito kan Albay. Sa pagkipagurong taon niya na pagkaaga, VP Henry, kay Sir Alfredo Andinevo, ang chief tanod kay na Barangay Bigaa, wala man sila VP ni na problema na hampang sa primerong aldaw kan implementasyon ka na rerouting di sa indang barangay. Nagkapero sa na VP Henry sa mga motorista na waraanin o kulangan informasyon sa ibig pautob nindang rerouting at sinagahapot ko na sa igwanin na pagbabago ni na ruta sa itong mga hali sa Primer Distrito kan Albay, particular na itong mga light vehicles. Ipigpapaliwanagan man dani VP Henry na itong kaining traffic routing na ini ipigpautob po epektibo kasi bagong aga dahilan nga ni sa road reblocking na pigikibo diyan sa indang barangay sa nganing maibitaran man itong mangkabat na bulos ng trapiko dahil sa nagpapadagos man na patrabaho sa nasabing barangay. Ang traffic rerouting na inibitihan, repeat pumanduhan iningon yan ka na mga barangay tanod, kan Barangay Bigaa, sa panganot ni Chief Tanod Alfredo Anunevos, Erman kan supervision ni Kapitan Ricardo Arienda, katuwang man VP Henry ang mga personahe sali sa DPWH sa Second District Engineering Office, asin ang deputized kan APSIMO, particular na kan Traffic Division, ining bantay ng bayan ng Pilipinas. Sabi kasubago VP Henry ni Chief Tanod Alfredo Anunevos na nanuparanin na itong gabat kan bulos ng trapiko kung mga alas 6:30 ni pagkaaga, sagod 7:30 ni pagkaaga, dahil nga niyan sa mga rush hour kan mga behikulo hali sa Primer Distrito. Alagad VP Henry,
itong may mga idadrop man sa naligid sa kahalabaan po sa may barangay Vega, pasirin din sa may Rawis. Pigtutugutan man gira rin na VP Henry Macalaogas. Nakikihurong digdi sa indak. Oo. So far VP, itong hali naman sa may Legazpi area, pasirin po sa Premier Distrito kan Albay, wala man na pagbabago sa ruta kan mga bisikulo. As of now, VP Henry, magayon ang pulis dilikan trapiko tigmaman ini ka na mga barangay tanod sa mga personal sa DPWH Second District Engineering Office asin kay ning bantay ng Bayan Pilipinas bilang deputy sa personal man kan Amsimo kan provincial May government. nagtatrabaho na dyan, Angel Tabe? May nagtatrabaho dyan? Kasubad mo bibi pag-agi ko, wala pa. Ngunyan, di ko Quarter na. to 8. Alas 8:20 na baga? Harayo kaya dig DVP, ini bagang sige sa may Four Farm sa gasoline station. Harayo siya duman VP Henry sa lugar mismo na may Piggery Block. Iyo. Kansarong banggi kaya dyan pag-agi ko, dyan sa may pet gas station baga? Apo. May, aram mo, appreciated ko itong, siguro sa contractor ito eh. Na-appreciate ko so ginibunin na may tao, may naka-VHF, stop and go. Magayon sa flow. Apo. Kaya sana dahil mag-clog iyan taon-taon, na mag-urlian na, etc. Diyan sa lugar na iyan. Ang importante, pag ang driver dahil nag-counterflow, pag ang nagta-traffic tatao, magayon ang flow kang agi dyan. Maski yan, grabe ang reblocking dyan. Basta maray ang pagkabantay, maray ang pagka-regulate, dahil problema. May delay man siya, pero bako siya masyadong arog ka yan. Di ba? Dahil magkakabuhol ang traffic dyan. Apo. Okay? Sige. So for VP, wala man na nagiging problema rin sa ibig photo na traffic rerouting na barangay Bigaa. Yun nga lang, pigante si paran manggiraray pipitan mga barangay tanod bilang sindaman na manginag sa pagmanihar ka na trapiko during rush hour po. Okay. So yan VP, ang mga istorya pa haligi sa luwas with Kuya Boy, Angel Mostaza, DCGB. Salamat Angel, hali dyan sa luwas. Basta na ka muna katutok dyan sa Facebook. Nagtindog pa ako ta. Makulog sa likod ko, nag-walking ako sa Linyon Hill kasabang aga. Nagkuriyan sa likod ko. Muna, Jasmine, gapunta ka ka-ending headset, ikagawin ka para pasama. Oy. Nagkulog sa likod ko kakabalay-bay. Awenda, o bueno, mga tugang bagunan sa tuyang provincial director ngunyan. Bago na po sa tuyang provincial director ngunyan, magakaigwado ki turnover ceremony. Hali po dyan mga tugang sa Albay Police Provincial Office. Makaskaso ng turnover, ali. Makaskaso ng turnover mga tugang kan sa tuya tabi na mga kapulisan. Nasa linya po ang sa tuyang Chief of Reporters, Jimmy Nazalita. Jim, good morning Jim. Kumusta na dyan? Yes, BP, naatab ako digdi sa Albay PPO, Santa Cruz, sa Ciudad Canligao. Pwede bako man palang digdi BP? Formal turnover. Asain? Yan sa Campo Simeon Ola. Nata. Sa regional office. Nata man. Iyan ang dahil ko masabutan. Tawarara man digdinin pwedeng magsimbag manuhod sa bagay na yan. Yaw digdilang subantay sa guard. Yun ang kumandansya. Tapos digdi mo i-turn over sa kampo. Okay, gari maka. Nata man iyan. Nata man. Sa mga munisipyo nga ni, an turnover digdi sa Albay PPO, nakadistino kang bago kang assign sa Libon sa UWAS. Turnover sa pwede man pala yan. Okay, actually pwede siya. Pwede siya. Talay man kipatakaran tungkol dyan sa bagay na. Kaya lang gari. Ang tabo mo dyan ka na sa magpirma sa opisina mo na. Dyan ka matukaw. Tapos sa regional director, ayun magpasiring dikte. Yan. Si PD, singaran ni RD? General Nestor Babagay. Ano? Police General Nestor Babagay. Babagay. Si General ang magpasiring dyan sa Albay PPO sa Ligaw. Di ba? Yan nagabot nga ka mo. Iyon man ang ganda, no? Parang nga ka mo nag-istorya dyan na Borobaret. Iyon man ang gad. Para kita digdi mga citizen man sa nakang Pilipinas. Para tabi BP. Bot-bot kita. Dyan ang formal turnover. And pinag-call ko nga ni si PD, busy, baka nagkakuna ang aktibidad dyan. Namasay na si PD Villanueva?
Si PD Julius Anyo Nuevo. Yeah, sorry. Anyo Nuevo, masay na da siya. Dahil ko masimbagan, taday nga niya ako dahil man ko naka-istorya sa cellphone. Okay. Ngunyan, Okay. bago, Police Colonel Noel D. Nunez. Oo. Ano Iyan baga di tabi, Maria? Kwan, iyan baga, sige, apudan ko na si Governor Noel. Tayan, dapat magyan sa proseso. Yes, si Governor, pwede nga ako nito dyan. Pwedeng testigo siya da. Ang pagbabago baga kang PD, masubmit ki 5 pangaran na shortlist, naka-shortlist sa Governor. Mapila Governor Kisaro. So sa kahit to gayod. Hanggang mo niyan, dahil man nabago ang batas. Ber. Pati sa munisipyo, pag malipat ki Chief of Police, masubmit ki listahan sa mayor. Kasi ang mga pangaran na pwedeng maging Chief of Police. Ano ka ng proseso dyan? Di sa gobernador, di sa yan sa probinsya. Siyempre, masubmit kay gobernador ki pangapangaran kung siyan pwede na maging PD kang albay. Ta digdi, limitado ang kuan digdi, Okay. wala man kita digdi makukuha. Yaraon nga ni dyan sa Okay. Campo Simeon Ola. Okay. O di sige, tagariyan si Joshua Dumangayon. Yaw nito dyan. Yeah. Walay ka, maliksiyon si Joshua. Siyempre, sus ko. Maliksi sa kabus na bag. Maliksi ang kamot kang patingimot. Maliksi na ngunya. Sabagay, pararehas man maliksi. Ano? Pararehas maliksi. Puro na maliksi baga. Si Angel. Si Karen. Para garian medyo dahil kapag kumbisido si Karen Ayos na? Ayos na? Maliksi na? Pasado na, 99%. Recommended na. Di ako nagkaparataning-taning kay Karen. Maliksi yun? Maliksi na yan. Ayos na. Okay. Yan tabi PPH dito sa Albay PPO Provincial Command. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy. Riyaon si Joshua sa Campus Ola. Ang latest dyan sa Campus Simeon Ola, tabi. Joshua Bino is on the line. Joshua, good morning. Buhian mo. Hello, BP. Yeah. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Konektado sa report ni Chief Jimmy. Araw na ko digdi sa Maringa Lounge kan Campus Simeon Ola tabi BP Henry kung sa'y nakatalaan mo na pagkaaga ang turnover of command kan bago Provincial Director kan Albay Police Provincial Office sa pangaran tabi BP Henry ni Police Colonel Noel D. Nunez. Noel Nunez. D. Nunez. Okay. Ang initial na informasyon, halay ni BP Henry sa Krame. Okay. Kasi rin dito sa probinsya Canalbay. Pero, Bicolano man yung BP. Bicolano? Nagbibicol nga ni Kasubago, sabi ni Mamalo. Taga saan siya? Ko pamahapot kung taga-sain. Pero Bicolano? yung Bicolano man yung BP Henry. Okay. Istoryan ko si spokesperson kan PNP Bicol, si Police Lieutenant Colonel Malo Calabatid. Sigun sa iya, Bicolano, kapauron sa Kasubago, nagbibicol word. Halos nagbibig Henry sa Krami. So yan, yaw na digdi si incoming Provincial Director Nunez and yaw naman digdi na presensya ni outgoing Provincial Director Police Colonel Julius Angelebo. So yan, mentras na si PD Angelebo palang Joshua? O di yun mananggat sa kampo mga tugang gigibon ang turnover kang bagotang PD. Kami Joshua? Digdi mo na sa Regional Office 5 si Provincial Director Angelebo mantang nagalat BP Henry kan masunod na assignment sa piga-applyan pa lang yan. Opo. Consign siya masunod na ma-demand. Sa kunyang tabi BP Henry, pigalat na lang ang presensya ni Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay para puunan ining turnout from command kunya na pagkaaga tabi BP Henry para sa bagong Provincial Director kan PNP Albay, Police Colonel Nelson Nunez. Okay. Sige. Sabi BP Henry, medyo mawala na po. Kita na sa loob na ako, mapuo na ang aktibidad. Diyos po dino, BCTV. Thank you, Joshua. Live from Campus Simeon Ola. May kinaraman dyan sa turnover, tabi. Kang bagong Provincial Director kan PNP sa Albay. Sabi ni King Reginaldo, itreat mo rin si Alexis sa Seafood Island sa Ayala. Paborito niya ang seafood. Paano mo naraman, King?
Malain king antirada mo, Migo. May separado kang diskarte. Apo makaray ka dyan. Migo kitang dua. Ano mo naraman? Kaya na inutang kita kang profile, no? Ang paborito. Ako kaya, pigaram ko ang paboritong pagkaon. Paboritong kolor. Paboritong lugar. Paboritong sulog. Paboritong parong. Paralokan mo ding ka na. Nakatupar niya kikaribal. Nakatupar nga. Paralokan mo naman. Sir Matchi Pramer. Hello. Pwede. Po. Yan, sana. May problema ako pa di. Kaya nga. Sabi ko na yung mga Paul. Oh, may problema tayo, boy. Okay. Okay, sige. Para Jerome. Diba kita kay Alan Mario? Ate Babes, Arancilio. Good morning, Tabi, Ate Babes. Ate Babes. Di ka na magpapaprintera sa camera nga para bubayli ka na. Di man kipikton sumber sa imo. Alar Mario nasa linya. Good morning, Paringal. Morning, Pade. May dagdag puwersana ang PNP. Digdi sa Legazpi. Parte na kan dagdag puwersaman sa preparasyon kanibalong festival sa Biyernes. Iyan ang binutasan na pahayag ni Mayor Isiam Ismael ngunyan sa flag ceremony digdi sa City Hall. Sigon sa iya, ang Legazpi haloy ng panahon na maabot sa nasa 234 ang regular na mga polis na nagmomonitor kan dakulang populasyon digdi sa Legazpi, lalo digdi sa sentro. Kaya ngunyan at least dinagdagana kan PNP Higher Command nin 24 mga pulis. Kaya gabos-gabos iguana nin 258 na mga pulis nakatalaan i-deploy sa iba-ibang lugar, lalong-lalo na sa nagdang-adang na selebrasyon kanibalong festival. Pero sigon kay Mayor Ismael, kulang pa ini dahil ang ideal na mga pulis na dapat sa Legazpi, mga at least mga 500 para mamonitor talaga na iba-ibang mga areas na mamantener maray na pag-monitor kan pasior din. Kaya pinag-iinguan ko niyan kan alkalde sa tabang ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Pinag-iinguan ng ganinda na madagdagan pa ang mga pulis para sa mas maray na pasior din kan Legazpi, although na nakalaog na ini sa top 10 safest city sa bilog na Pilipinas. Alagad gusto pa ini ma-improve, kaya ngunyan at least nadagdagan ang puwersa mientras na at the same time nagraniman Kanibalong Festival Celebration. Ano pa regular na andyan Tabi ng mga pulis naan? Opo, regular na tabi na pa dati 234, ngunyan may additional 24, kaya 258 na o 50, 58 na total na regular ng mga pulis na magmamantener digdikan pasior din. Paano kaya si Mayor Isiam at nag-guest sa ACCI anniversary kan sa Rumbanggi? Na-mention niya man ang gadayan, ang target niya nga ni Palan, mga 300 ang pulis? 500. 500 ta. Ang number of police tango niyan, bako tugma sa number of population ta. Correct. Bako ideal. Kayang-kaya ta ngayang 500. May mga request naman dang makumpletuhan niya. Ayun nga yan ang bigay-ingonin da sa pakiuron man siyempre sa PNP Higher Command. Okay, sige. So yan dami pa din, update hali sa City Hall. Alar Mario, thank you. Harog ka ng tugtog, Jerome. Motor ka mo pa Boulevard, Jerome. Nothing's gonna stop us now. Sabi ni King Reginaldo, i-check mo nga ng iyang profile. Nakita na ko. Migo, sorry. Mag-amigo talaga kitang doon. Sige, i-check ko daw Tabi, Migo. Salamat. Magbabalik po kita. Makalipas lang ka ini. 8:34 in morning. Bakit
Isa ang puso natin, hindi naman natin maaring hatiin. Sana dalawang puso ko. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ladies and gentlemen, welcome aboard Delta Airlines. Are you curious how you could study, work, and live in Australia? Hayahay Travel and Tours is an expert affiliate of the Oz-Pacific Group Migration Agency based in Sydney, Australia. We're hosting a free info session on visa pathways to Australia. Get the chance to meet guests from Australian colleges and learn about the student visa and skilled migration process. Join the info session on August 30 at 10 o'clock in the morning on the 3rd floor of the Chancery, Magsaysay Street, Sorsogon City. And another info session on August 31 at 10 o'clock in the morning at the Event Center of SM City, Legazpi. So what you waiting for? Register now by visiting the Facebook page of Hayahay Travel and Tours. For more information, contact Gina Almaheda Corcuera at 0922-800-9310. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Dimples Romana po. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-22 taon na, Kipya Festival 2025. Mula August 14 hanggang August 29. August 14, Holy Mass. Opening program, Motorcade. August 16, konsyerto sa Kipya featuring Magnus Haven. August 18, Marathon Kargaan Nagom and Interbarangay Boxing Competition. August 22,
22, Lechon Cooking and Eating Contest and Kipya Beer Plaza, August 23, Mutya ng Jubilar 2025 with celebrity guest Michael Sager, PBB Celebrity Collaboration Housemate, August 24, Konsyerto sa Kipya featuring Nobita, August 25, Tukak Ulutan, August 28, Social Civic Parade and Titik at Musika para kay Juan Bautista, Procession of Saints with brass band, fireworks display, and disco sa Kipya. And August 29, Feast Day, Consolidated Mass, Kipya Festival 2025. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2025. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit number FTEB 230607 series of 2025. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kamusta ka mo? Sa Legazpi. Land of brave hearts, bright smile, and the biggest celebration of who we are. Ibalong Festival. It is not just what you see, it's what you feel. The rhythm in our streets, the warmth of our people, and the hero in every Bicolano you'll meet. Ibalong lives in how we stand strong, how we celebrate life, and how we show the world what it means to be a Bicolano. Heroes are not just in stories, they live in all of us. Come to Legazpi, awaken that hero within. This year's celebration is bigger, brighter, and bolder than ever. Opening fireworks display, Ibalong exhibit, Art vs. Cancer, Shades of Strength, Ibalong Agri Trade Fair, and Beer Plaza. Grand opening parade, Ibalong Festival Boxing Competition, Eucharistic Mass, and Ibalong opening concert. Ibalong Tattoo Expo 2025, First Mayor's Cup Ibalong Festival, Open Karate Do Championship, Derby, First Mayor Hisham Ismail Airsoft and Speedball Competition, Baile de Ibalong and Dance Showdown 2025, Vocal Warriors Ibalong and Sing Off 2025 auditions. First Ibalong Digital Animation Competition, Beach Volleyball Tournament, Ibalong Festival Grand Jog Fair 2025, Ibalong Band Fest, Battle of the Bands, and Ibalong Golf Tournament. Ibalong Zumba 2025, the first Ibalong Fun Bike and Fun Run, Car and Motor Show, Ibalong Grassroots Dance Sports Tournament, and DMS Medical and Optical Mission, Table Tennis Tournament, and Dragon Boat Invitational Race, Fort Mayon 360 Bike Challenge, Tahanang Tanghalan and Ibalong Football Tournament, Second National Billiards Tournament, Mutyan ng Ibalong Coronation Night, Vocal Warriors Sing-Off Grand Finals, Ibalong Street Dance Competition, First Ibalong Festival Regional Open Pamsay and Kugro, and the Grand Finale. Live Bini Concert. At opo, Bini is coming to Legazpi. Kaya, don't miss it! From August 1 to September 6, feel the beat, taste the culture, live the legend, street parades, pageants, concerts, food, and adventure. Ibalong Festival 2025. Hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Welcome, DCGB, Ibalong ang dating. Yes. Alright, sige, oras natin 6 minutes mga tugang bago po magabot ang alas 9 ng pagkaaga. Dito po sa tuyang programang Anhapot sa DCGB. Good afternoon, tabi kay Ate Babes. Si Ate Babes naman, pagkaaga-aga nin mal na Diyos. Kung anong pagpaparataram kay nina. Good morning sa mga taga-barangay San Roque, Canligaspi. Yan. Magayon po ang program mo pag may background music. Ay wow, ano ba ka? Oh. Yeah. Burito kong kanta ni Chiparmes. You can do magic. Yan. Sige po. So, kung pa lang dyan, so sa tuya tabi ng mga listeners sa Barangay Buragwis, madali lang, tapudang to si Sukwam palan, i-refer ko na lang po kay Kuya kay Kuya Andy. So, request kang listeners na po dyan sa Buragwis. Okay. Kaso hapon, may nakikiuron sa kuya na sarong lola, buda sarong misis. Ano? Problema ninda, mga tugang sa Aleko. Hello? Hello po, sir. Good morning. Good morning, sir. Sa Ligaw po ini. Opo. Mapot lang po ako. Tamay pigpos kaya so provincial na ito baga so libreng check-up sa mata, sa siga. Apot ko lang tabi kung anong mga requirements kayo pag duman sa tabako para makatipid sa pamasahe dahil nagpabalik-balik. Check up sa mata? Iyo po, tamay pigpos po. So, Legazpi. Iyo. Nasa Gibunda, sa siga, sa tabako. Sige po. Pahapot ko, sir, ha? Tagaligaw ka po? Opo, Tagaligaw po. Sige. Yung mananggat, pili ka mo magsablo yun pasiring sa tabako, ha?
Iyo po. Takon mga Oo. kaya ako sir na kulang mo sa requirements. Mga balik sayang naman si pamasahe. Iya, iyo. Sige po, aputong ko tabi ha, magdangog tagadangog-dangog ka lang pin mi. Bako mo niyan po diyan hapon, taapod ko ha. Iya po. Apa, yeah, okay, thank you. Shara, pag-search mo na tabi ni itong so pigapo niya baka may post sa PIO sa Kapitolyo. So ano niyo? So sa tuya na programa, demanda sa Siga Hospital ito. Dahil ko po aram ang detalye masyado, pero bako si Dr. Sang head yan sa kwan. Sige po, tayo pa-research ko na ha. Yung man, hanggang tama man siya na bago po magpasiring naman, dapat bit-bit na ang mga requirements. Nakuha mo tabi siya, pakicheck mo daw tabi dyan sa online. Ang kung ang requirements, nga ning kumpleto ang sa iyang gamit. Harayo baga ang Ligaw City, pasiring duman sa ano yan, tabako. Nata daw si Pramerta ang ligaw, gani para nila sa puso ko. Ade? Si Pramerta. Ade, kaya mag-star sa ligaw. Magbuon talaga ko niya na aga. Nata daw ini. Awinda. Alright. O di... Galing iba ko mang kadoroy so nako amo sa KBP. Ang nakako dat si Pramer, kadorat. Nailing mo nang gibugi ka naman. Kadurat nga sa nako amo noy. Kuman niya kadoroy. Sige po, anyway, basta na. Yan po pigapon na panlamang kiliti sa buhay nin tao habang kamo nagdadangog sa radyo. Magkuro konsilo lamang kita. Alright, kasuhapon, pagkatapos ko nagan magsampay jing, tama initon baga jing. Ade, may niton. Sabi sa ko ni Macy, sige maglaba ka ngunyan ginako upo. Kain padosa. Ngunyan, may kahuro na ko sa hapon sa birthday ni Kuya Joe na sarong Mrs. Buda sarong. So ina niya mismo kay riba niya. Banda tabi, paano yung pagbaba kay ni tabi? Paano pagbaba? Sa nini? Nasa baba kaya so na babasa ko. Diyaw digdi. Jesus kong pangyari sa yun ni bata. Di ako nakakatiko kimaray nata do ang likod ko ta. Di ako nakakatiko noy. Ano niyan? Ayun ni pala. Okay. Okay. Malaking tulong po sa mga albayano lalo na sa may hirap na sektor ang libreng eye care services na inaalok ng Provincial Eye Clinic na matatagpuan sa Lorenzo Ziga Memorial Hospital sa lungsod ng Tabaco. Kabilang pa ang procedures na available sa Naturang Clinic, ang cataract surgery, anong pag-pronounce kayo ni Facumulsific Sara, taman makuni ki guide to pronunciation, natusunta ka dyan. Pagkada teacher Sara, extracapsular cataract, extraction surgery implantation, extraocular lens, yung man ang dapat may, dahil ibang detalye kayo ni Tabi Sara, dahil ibang requirements, walang ibang requirements. Siyempre ditang sige. Ako kaya, di ako pwedeng maka-move on na di ako nakakatao kiserbisyo sa satuya na mga kababayan. Di po ako nakaka-move on kung dahil nasisimbagan na po kang publiko. Sige po, di ko aram ang head kang, ano ko niya si Karen? Di nag-report kaya si Karen ngunyan eh. Di naman si Karen, di naka-report ngunyan. Gusto kong maaraman so focal person dyan sa Siga, Facumulsification. Mulsification. Term ini sa eye surgical operation. Tabi, yan. Importante kaya ang mata. Tangani po na mga kwanta. Sige po, sir, so nagapon sa tuya, tabi, ang barita kaya kulang kidetalye. Ay, nakantyawan niya. So, nagkamparita dapat sa... dapat, anong requirements? Di ba? Anong requirements? Ayon hindi PhilHealth na... ang kani, kung... sige daw. Tabaka yun ni ano. Hanapon ta ang detalye. Sandali lang po. Kompleton tayo nito. Lahat mo ito. Ayon kay Chief of Hospital, Iris Perillo, kwalipikadong maging ito, ito ang qualification para maging beneficiaryo. Itong qualification para maging beneficiaryo,
ang serbisyo kang pasyenteng miyembro ng PhilHealth Insurance Corporation o PhilHealth. Ayon sa opisyal, sakaling hindi pa PhilHealth member ang pasyente sa sa operasyon, maaring ang mga ito mag-enroll sa electronic, nadali lang, ay nangani, sukursur kayo nino, wara na naman, ay ito, electronic member registration records amendment sa mismong hospital. Ay, aron pa lang kayo ni, siguro, mas maray po na magduman, number 1 requirement, dapat PhilHealth member ka. Kung di ka po PhilHealth member, madumang ka po sa hospital, magparehistro ka sa hospital mismo. Kung PhilHealth ka, may posibilidad tabi na daig ka man makabayad ni o baka daing bayad ini, no? Baka pag nagpo-post kaya kin mga information kay kompleto, 'di ba? Ang mga diyan mga satuyang government services, pakikompleton po nindo, na lang sa aming detalye ni Shara online. Kaya basta ang qualification, may operasyon, PhilHealth member ka o kung di ka member, ma-register ka tabi sa hospital pagduman mo. Pero siyempre, aside from that, igwa pa kibang mga requirements, di ba? Na hihilingon pag mapasiring sa hospital. May anong aldaw tabi ini Shara? Oral daw ini? Oral daw? O di man kibinugtak na oras, di ba? Ding aldaw di binugtak na oras. Ano pa di? Wednesday lang dito eh. Ano? Wednesday, Thursday. Wednesday, Thursday. 7 o'clock to 3 p.m. Ayun. Wednesday. Yan lang na daw ang aldaw na yan ang para niya sa eye. Okay, good. Wednesday, Thursday po. Wednesday, Thursday para po sa mata. Iya po. Ayan tabi. Ayan, magpakibisitan lang po dumanindo. At ayan kaya, di ka man basta-basta na check upon pag abot mo duman. Pig-assess yan kan sa tuya tabi ng mga barkadang mga doktor. Okay. So, ay, kunya niyang BP. Ano pa de? Ang recommendation dyan kan doktor, mag-agad ng referral from RHU. Okay. Or City Health Office or sa mga konsulta package. Okay. Sumado man sila sa RHU, adi. Tangani na ano yan, na makumpleto. Sige, arag po kayo ni. Mas maray po na dumang kamo sa RHU tabi, tangani na ma-clarify kayo iyan. Maghagad recommendation, buda kayo baka by pre-assessment na duman, may igwa na duman ki pre-assessment tabi sa lugar. Okay? O di sige. Kung nag-antabay dyan sukauron ta kasuhapon sa Bangkiro Ataisan. Taisan ba yun? Bangkiro Ataisan. Ano? Nag-antabay po dyan, pinapurwan ko na tabi duman sa tao na pwedeng makatabang. So concern dyan tabi sa indong lugar. Tegwa kaya kung kauron kasuhapon, naira ko na kuta. Bata suina niya, naghihelang, igwang namatian suina niya. Ano mang ginibo, transformer ninda, nag-brown, nag-busted. Busted ang transformer ninda. Ngunyan, dahil nasasalidahan ito, dahil po nasasalidahan, talid ang transformer. Ang ginibo ninda, nagbakal sinda chief ramer kesa diring transformer. Di ba, ilang mo ang pagigibong effort kan mga kababayan tata. Riparohon man na ayo-ayo so kauron ko. Sa kutis pa sana. Riparo mo chief premier na medyo ayo-ayo. Makutis baga nagari. Basta mga makiniso na dayo magkasara. Basta, kauron ko siya. Binagbakal ng transformer. Pagbakal ki transformer tabi, rineport sa Aleco, di inspection, etc. Di yun na. Tapos may poste na duman na yun bubugtakan, tabi. Hanggang mo niya, dahil tatakod. Kaya po kung nakaantabay dyan ito, kahoron tatabi na kuhan, so kahoron tatabi ka so hapon, forward ko na tabi sa magamidbid ko dyan sa Aleco. Sana po, magibuhan tabi yan ki, mas talong madaling panahon. Hello? Hello, baby. Pa, morning. Apa? Kung ito mga pagbabayadan ta sa Aleco, bako nagtaon at kuyensin na kito ko transformer. Ngayon ito. Iyo nga ni, pero dadang available na transformer, kaya ang ginibo niya, nagbakal siya ng transformer na sana. Ano nga ni magbakal sa BP na ito pagkaong sa primero tang perang milyon na ito sabi ni Dao. Iba ito pare. So 10,000, so 10 pesos? Sa kwan ito, pag may maraot na panahon ito. Ang magaong transformer na nigwana sinda. Sabi nila nagbakal na sinda. Iya.
Iyo man ang ganda. O tapunan ko dyan hapon sa programa kong alas 3. Diyan na lang napon niyo. O dyan pala. O maprograma pala na ko dyan na sa Aramon niya to. Taon-taon. Maprograma ako dyan. Tayo follow up ko ha. Opo. Okay, bye-bye. Naprograma pala na ko dyan hapon sa, o dyan taon-taon sa kay Pading Marta. Si Pading Maran masalida kay Pio. Ako masalida man kay Pading Mar. Ha? Mamaya na lang tabi. Ayusuntan mga concerns na i-correct tabi sa Albay Electric Cooperative. Salamat kan sa nung pagantabay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Maski anong mangyari, hindi tayo dapat umagahin. Salamat kan sa nung pagantabay. Goodbye. Mabuhay. God is good all the time. I love you all. Pre, makinig ka muna.